Hi guys, konnichiwa. Mo din akong gitrabaho diri. Nagka-touch up ko ani stage final sa freshwater balance for stage final ni nga inspection. Stage area niya gumana ni. Ito yung patapos ito stage down na. Tapos sa baba na kami magtrabaho. Apat kami dito. Yung isa yung taga video, nagunigay lang. Oh, shout out ko sa mga siman dia. Hirap lang trabaho, laban lang para sa pamilya. Salamat guys. God bless.